Kudang daw ini si kumpadre. Birthday pa lang ngunyan kang inaanak ko ha. Bata na kitang ano duma. Sa bagay, pinadaraan ko naman ito. Alat daw. Hello? Kumpadre? Kumpadre? Ay, pade. Ah. Medyo maluya, kumpadre, ang signal mo. Maluya gano'n ang signal mo dyan. Ha? Aw-araw managad ka ng signal dyan sa California. Ah. Happy birthday pa lang duman sa inaanak ko pa lang. Ah, welcome pa de. Ah, iya. Na-receive mo na so pinadara ko sa inaanak ko. Sarong pirare. What? Mula sarong atatsikis na pano ke kwarta. Sarong milyon bagaan laog ka ito. Ah, regalo ko sana ito duman sa inaanak ko. Ah, salamat na sabi ni kumpadre. No problem, kumpadre. Basta ika. Tapos sinakop ko naman dyan, kumpadre, sutulo mo pang aki. Tapat bagang aki mo. Yo, sutulo mo, pigkarabangang milyon man. Nalagman duman sa atachi case. Yo. At taba ko man in the birthday. Ay. Ah, sige tabi, kumpadre. Kumusta na sa naka mo dyan eh, kumadre, sa California? Ah, sige. Ugmaon si kumpadre. Yaon na naman ni. Hello, Noy! Oh. Iyo, di mo na baga nilileng? Iyo. Day man ako nakalingaw, kuni baga maluyaw ang signal digde. Iyo. Day baga, regalo, day baga, day. Oh, iyo, 18 taon na baga, si Lileng. 18 armor car ang pinadara ko dyan. Paano ito kipira? What? Paano? Grabe, Iyo. Paano ito alambugan kipira? naman. Day ka na magano kung anong bangkaw. Basta yaw na dyan. May mga ribbon pa nga nito. Oo. Day ka sa magtaram kilileng. Ay. Day problema. Pag magkulang, umapod ka sana sa kuya. Ayaw. Sige. Grabe naman, alambugan naman ni. Armor car? Ano kami? Sa liling bangko? Hello? Kumadre? Kumadre, dumigdi ka mo kumadre sa Domingo. Ay, pag-iriba mo ang bilog na barangay dyan. Ah, sa Riles. O, gabos ng mga taga-Riles. Ha? Gabos nga di. Tatarawanan ko sinda, kipiguruwang milyon. O, hindi may katalingan ko ang bugol. Ama ka, mga di armor car na kunyan na araman. Grabe naman na. Basta man ako may kapunan galing. Diyaw na naman digdiyo. Gali naman super meme na nakakabuha. O, padrig yun mo gabos ng mga taga-Riles. Shout out sa gabos ng mga taga-Riles. Marami ka pagambugan. Kuni, tunay ang pagtataram ko. O na, may ipapanaw ako. Ah, sa bilog na barangay, inutong tangaw na ang Riles. Ah, pigduruwang milyon. Iyaw. Pigduruwang aling milyon. Dahil ka naman nga magparakunyan kung saan nala ang pirak. Iyaw. Pakortahong baga kamay. Ah. Chapi ka tabi. Nawal alam ng kaulong ko. May mga patulog-tubtub pa man naaraman niyo. Ano ka man? Hello? Oh, mainitong digdi sa Pilipinas? Iyo, mainiton. Anong problema? Aircon? Pa-aircon man sana. Ano yung problema? Ato pan tambilog na Pilipinas. Ngani day ka maanuan, mainitan. Oo. Puro aircon, palagtangan ay maglakaw-lakaw ka mo. Daawa ugto ang udtohon. Daawa magano ka pasya ko. Malipot lang day ko magkairinitan. Pilipinas, ato pan? Oo. Bilog na Pilipinas. So swimming pool. Luzon hanggang Mindanao. Asi kasunin doon na. Tangan ay magwapares ko sa mga tawa. Kaya araw kang kadakulag ibunin doon swimming pool.
Ayaw. Grabe na Oh, talaga. sige. Grabe na talaga kayo ng pinagday na. Madumana ako tagad. Grabe na naman kayo ng istorya. Halato na. Oh. Ano na? Grabe ang hambog. Uyog-uyogon mo ah. May mga milyon-milyon na pigtatao. Uni ho. Simple hon sana. Ayaw, sige na. Ayaw. Ada, bro. Ayaw. Sige. Kung anong kulang na banaw, ano mo sana, mga materyales. Sige.